Ang lulutuin natin ngayon ay daing na bangus ala kusinerong musikero. Ito ang ating mga kailangan. 1 kilong bangus na pinahati ko na at nilinis ko na din. Sukang puti, garlic, asin, pamintang durog, garlic powder or pwede ring ajisyo, at kalamansi. So gagawa na tayo ng ating marinade para sa ating daing na bangus. Una, maglagay ng suka, lagyan ito ng asin, paminta o pamintang durog, minced garlic, tapos yung garlic powder natin. Pagkatapos, ilagay na natin ang kalamansi. Isa-isa na ditong pigain para lumabas ang katas nito. Pagkatapos nating pigain, lagyan natin ito ng isang takip ng liquid seasoning para dagdag lasa. At ibabad na natin isa-isa ang ating bangus. Kung hindi nyo nasundan itong recipe na ito or yung marinade na ito, sa dulo ng video na ito, meron akong nakasulat doon. Kaya panoorin nyo lang ito hanggang sa dulo. Pagkatapos, ilagay lang ito sa isang lagayan. After 2 hours, ito, pwede na natin itong prituhin. Iprito na natin ito. Mag-ingatan tayo sa pagprito kasi alam nyo na, tatalsik yung mantika, baka masira pa yung skin nyo. Check lang natin kung pwede na ba itong baliktarin. May tip ako sa inyo, kapag dumikit pa ito, huwag nyo lang pilitin itong baliktarin kasi masisira lang yung ating daing. Pag sa tingin mong hindi na dumidikit yung bangus, ay pwede na itong baliktarin. At sa tingin ko, luto na yung bangus natin. Kaya patayin na natin ito at ihain. Taran! Ito na ang ating daing na bangus ala kusinerong musikero. Happy eating!